uking iyay. Mubba nga tay. Kung mo yung mga sawa ka. Nantuman na yung siya eh. Ansi baka, ansi kasal. Waray wakam. Ansi baka, ansi kasal. Waray Uray may sukmaan, no ba kunang sikat? Uray mauusak, no ba kunang tutup? Sisikali at laylay daw, uray madipos katawang tawan, uray man urot-rotsan kitong, ada kisuk-sukat sikas udong, sisak ang sisik na ituning ay manasasal at wani agaw pangilaong ta tungkol nilayan ay natulagan ta dilayat baway tatawa magay amag na saslawa way anos na ang gana pagkanwat pormay kain No hindi ba hindi dito nagmong no hindi ba hindi dito nagmong Action! Ma-action sa drama. Kaya maghugas na. Well, garo!